Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat ang napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi. Okay, sagudayan nga rin ti surat, ti pagkasaritaan, ti pagkaim ti nga Marlon, ana pa uluman iti mata pobre. Kunana nito ay, Dear Manong Nemi. Ti pamilya mi Manong Nemi ket maawagan iti sangka sapulan, sangka apuyan. Nobe kasta, obligasyon kading karimet datatang kininanang nga aramidan dati amin na pamuspusan. Tapos ni kasta kita maipaayan da kami tinaranyag ang masakbayan mi. Da kami nga talong nga kakabsat Manong Nemi. Dada taga puna, no apay Manong Nemi nga taltalukam lang nga kakabsat, gabuta isulain kano ti kabailan datatang kininanang nga anak nga sigurado nga maikanda tinaranya ka masakbayan. Ket kas inauna kada kami nga talo nga kakabsat, duwa nga babae digiti adjek Manong Nemi. Sang kabilin datatang kininanang kanyak Manong Nemi ngawan sa baling aramidek na di mangipasnek ti ba nagbasak. Tumulong akmet kadag iti aramid, trabaho ti uneg ti balay, numampay sa lalakit kinatao. Ken kastamenten, nga rombeng unay, nga agraduara. Tayo doon nagturpusak, kat mandaan ako iti trabaho, tumulong akto kanumet para iti masakbayan, wano pa nagbasa. Dagiti duwa, nga inaudi nga kamsat ko. Kaduan na ti kastawan ng name yung mas pasama. Kasta ka ti akem ti inauna. Kunada nagrigat kano ti akam ti inauna nga anak. Gabuta. Kas inauna ket katulungan kano dagiti naganak para kadagitay naud-udi nga kakabsat. Ano saan nga takis data Manong Nemi? Gabuta kas panagsupapak iti kinembag datatang kininanang agkariak met nga tulungak tu ida. Saan nga direkta atulong kadagiti kakabsat ko. No diket tulong ko kadagiti naganak kanya. Tapno ni kasta deta nga tulong ket handa nga marigatan nga mangtulong kadagiti sumarsaruno kaniya. Deta tiga po na Manong Nemi no apay nga inidyak dagiti babae. Idi adda ko niti high school, third year high school, fourth year high school. Makita mo tayo natin kinagwapok Manong. Dagiti babae nga mismo Manong Nemi iti mangiparipirip, iti panagkursunada da kanyak. Ngam kunak kadakwada, kubingak pay. Kinure nga tayo ito nadda ako niti college, di klikak to peleng deta nga banag, tibaki relasyon. Awan sa baling aramidek, no di mangipas nagtigbasa, tapno saan ko nga sayangin, tibanog, datatang kininanang. Nga ni tatang Manong Nemi, pasare ag karpintero, pasare makipasada iti tricycle, ninanang kumpurmem ti mabalin ng itulong, tapno adanayon di sweldo ken mapasadaan ni tatang agtarekan di dingon numampay saan met nga adu kabota iparit met digiti karuba no baboy ti tareknem native nga manok kakaasilang Manong Nemi ang sasaleknib kadagitoy nga saan nga takaw na palsiitan digiti mamartek
Kaya kasama tayo dagiti may tukit nga nateng iti arubayan mo no likod ti balay, napyala nga malibre na tayo masalad, wano makelnat nga may kaniti suka, wano makamatisan nga salad, masalad nga rangaw ti kamuti, wano rangaw ti pariya. Kaya tayo may maseteria nga tarong, okra, kamatis, ganyan. Graduar ako manong naimiti high school, kinasarita tak nga na yung bagdatatang kininanang. Anak, kayat mo ti college. Dagos ko nga, imbaga, buntang, nang, hampay nalpas di pa nagbasak. Ag-college ba, upak nga tawen, kursok ng accountancy. Alagat agkari ka ngarot ka na kami anak. Nani, nagiti imun unang imsika, agbasbasa da iti college. Kasi ni Edwin, malagip mo. Adan iti third year college. Hindi makasikog. Adan isang ng isang, adan na simangpat nga masikog nga babae di balay na. O, anapay ta, di sayang ti manong nga tawon. Kapag nagbasa na, umod sa Serbina. Kasi ni manang mong minda. Malagip mo. Fourth year college eh. Agraduar to. Nagsikog. Nagtungpalan na, nakiasawa, ita, agtagtagibalay. Kaya asawa na, awang pagobraan na, kakaasi na. Wentang, nang, amok, ado digit ito yung example kanya, iso kong maray iti pampanunuto anak. Ang mga ipasnek, iti panagbasam, tapno makapag-graduar ka, kita, mga opisina kanton, tumulong kan tumuteng ka na kiti adim. Wentang, nang, no problem. Adda ako niti third year college manong naming saan ko nga natungpal ti karik iti bagik ken karik kadatatang kininanang. Iti dumteng ni Sally iti biyag ko manong naming ni Sally nga nadadailan ti kotse na manong naming kabayatan nga magmagnaa. Tsak lamalagim no papanak naggapuak idi. Nagabuwag kayong tikas ko laak manong nemi. Tada inasikaso mi. Kasawa na tipong tut na manong nemi nga dimsag iti kotsena. Along the highway manong nemi. Ngawan o na iti matatao. Walking distance mit kidi. Kanawamat iti hambag nga napudot ka di nga oras. Just kabuga po na nga nagnagnaklat ka. Hay. Tinalyaw naklaeng. Nga nakamisuot. Ano problema na tilugan mo? Saan nga rod nga agandar? So nga rod nga na-strandedak dito, iba ata na paigid ko pa eh. Agtartaray, pagamunta, nag-slow down, nag-dep, di pa nagsalida na. Yung paigid ko na, narigat mo, datiting na. Apay amom dag kita? Diyak markid di amo. Ang adama mo kang mekaniko. Gadang orti problema, pati siya, awan maamo ka, mekaniko. Hindi awagan, di kita mabali mo matawagan. Adang orti nawaga ko, nga maawon ti amuna. Bam, tatawaga ka di gayem kong mekaniko. To may nga dagos. Gama na ka. Dahil ko ni cellphone ko, manong name, paray. Ada may siyang napindas ng balasang dito, nga naperjan ti kotsena. Ibaga keng katen na, iti ayam mi. Umay ka nga dagos, please. Alawan padres. Kagindi mo. Nabindas langit ka walasang ako na umay ako. 10 minutes ba nung name adan ni Guryo. Uy, napindas nga ang peso, padre. Dahil ko tsena, kita mong saan nga isuna. Opo, dito sakit ti pangrugyan, tap no manubya misuna. Diyak kaya ti mangnubya. Sikamit, kita mo na. Kinutingtingnan manong name kalpasan na kununana adi nga napinta sa walasang apaki-start please limugan. Ini-start na. Palyado. Mabit lang. Hamo pa lang i-start. Takitak no na tip diferensya. Adumat na kiti kinuting na manong name kalpasan na. Ading papinustanta nabayagan nga saan nga atot sakit na natin kutsem. Kutsem dito eh. Kutsem ni manong ko. Baka akong bilisin siya.
Adan, nabitpay. Adolescent siya ako. Yung tsak mo't amon mo, nabayag siguro, asan na. Ada kami kabarbaro nga kotse, na, kat in, binaybayan na reto yan, dapat kahit ko ada lugan na siya nga. Inusar ko. Data ginapit na sumading, masapol ngamin nga brand new to sarang. Pare, mayatin? Sige, i-start mo na di nga napintas. Ini-start na manong, apo, one click. Ading, mayatin. Thank you, manong. Kada kayo, may advice ko, no kayat mo magtultuloy nga, okay na ito yung kutsem, baka usaram to man ang gatagbulok, umay mo tulangin iig sa jatalyer. Kitaan ta amin, check upan ta amin, tapno running condition. Awang pagdanagam, ni Marlon, agayam kami, 50% discount on. Ano ako na pare? Alam nga na pare, Guryo. Marlon tinagang ko. Siyak mo ni Sally. Maidakas ka siguro. Di agkalukan tan. Okay. Pare Guryo, da kami tagkalukan. Good luck pare. Kasi kami nga nagamamo kini Sally Manon Nemi. Nabintas ni Sally. Agbadpada kami Manon Nemi at the third year college. Iso na lang saan kami agbadpada iti pagadalan. Intulunag dito balay nga mismo mano. Dito iti balay yo? When? Nakurabay kam lang. Ikarkarigatan lang datatang gininanang nga mapasaan na iti college. Sa kami ti inauna. Kat si Kasali. Siyak ti burdak. Siyak ti awang pa asawa na. Dakil balayo? Sigurado na yata, dekot seke nga ron. Dajay ko na ni kumpadre kang Guryo. Inted na kansama iti calling card. Mapag nga to si Jaitam no, papindasin na rin iti kutsem. Agbaling nga brand new. Nalay nga mekaniko na Jai. Baka akong pagbayad ko. Posible, dahil nga kinabaknang, nagbaknang kayo. Kahit ko kayo dagin, iswap da ito eh. Ano iswap? Ilakok sak gumatang di branyo. Hindi parang Guryo, iti acid gum. Tarumnan na pala nga muna, papintasan na, tapos na nangingina. Yes, Jay? Marlon, thank you ha. You're welcome, Sally. Sabi ko, mantak kita tantumanin. Cellphone number mo. Kababayin, man. Uno, siya akong dimangtid kang gati cellphone number ko. Ala, sige. Data ko mauti dawatek keng ka. Baka ibagam panagyaman mo agad cellphone number lang di ka sa pulak. So lang so papak tinaramit ko parang tulong keng ka. Manong Nemi, Jack Kayat, ti Makinubia, Jack Aramiden, gabato makadisturbo ko na. Ngem nagayata kon. Wan Manong Nemi nakapagpagkastipitik ti pusok, masansanmitan Manong Nemi agdate kami kay ni Sally. Nakastang at maurnong ko iti sobrang allowance no agtip-tipidak Manong Nemi kat no daw manayin at tawa ka kisuna. I-date na? Ngadto eh. Ngadto ti kayat mo. Naibagag ti kayat ko kayam. Simple lang Sige. Ang abali no, adan kurang na kwartam siya akong ti makamo. Kadag pa sumano, mapangkam to karag iti class ng restaurant, nadamok nga mastrek, kandamok maramanan, digiti potahe, manong. Ito na mapanak agbayad, makiktutak to, numano. Talagang saan nga umana eh. Kung anang tumutang kanyak, seklat ang tagbayan. Ha? Una itid ko king ka. Sigan. Awatan mo ito sikat mo itlat mo pa nagbayad. No di mo kahit na siya kami sa mga babae tagbayad. Inawat ko na. Sa kumadlain sublima nung name iti ako. Suplina. Kuha mo ta suplina. Sally? Yeah. Amo ka sa pulam. Agamanak.
Amom, iba ka kumakinggan nga I love you ng imbabawi. Ha? Tapay. Ibabawi yung iba yung kanyak ti I love you? Anyaman di ba nakirik na, Marlon? Kita pa lang main labak. Karing-karing na siksikan tulang ti babae ti biyak ko. I love you, Sally. Ngayon kahit kong ibabawi na ita. Apay ibabawi mo ko mga. Ano't problema ko mga aping ibabawi? Saan ka maikarikan ka? Saan kami nga maikarikan na kayo? Tangka ka din nakasaga nga mangilaban di panagayat mo? Nagpintas question. Nagsasagana ka mangilaban. Aping nga rin ibabawi. Okay. Saan ko ito ibabawi? Ano matimariknam kanya? Kahit mo ka din ipatig, tikas kanya. Nga nakurapay kit nabak na kayo. Agpadpado ta lang. Nakariknak matenti ayat kang ka. Hindi pa ilada mo. Ngayon kabuta na amuak nga nakurapay ka. Kahit kung hindi nga ibabawi. Ngayon ko nakapi nga babawi. Asin nung horot ti ayatek. Tay padak nga da mabalin na. Ngayon saan kumat nga ayaten. Asin nung horot ti pakirelasyonak. Tay jak ipatpateg. Nga ada mabalin na. Sanak tumadla nga naragsak. So nga apek din nga jak. Nakasaganang mat nga mangilaban ti panagayat ko. I love you too, Marlon. Dahil din manong namitin ng rugyan ti relasyon mi kini Sally. Ada dagiti kondaway manong nami kaslakam lamayano dan iti sulisog. Nang runano ada kami kadagiti lugar nga magustuhan mi paspasyaran. No da kami ti beach manong naming one. Mabaling nawaya kami nga ginarakop tinairod, tinapaod ka naglanang dagiti bibigmi tinapaod. Adamat hotel deta nga beach resort manong naming numanin talyawin ni Sally ti hotel sa nakitain. Umisa magmet kayat mo? Sikapay nga mabait mong sundo kayat ko. Why not? Ngayon na mabalin sampay laing. Gusto sangkon ka na direct nak, Marlon. I love you so much. I love you more, Sally. Iso nga sakbay, manong name nga naggraduar kami nga agpadpada. Adan napasamak kadakan. Nga naulit-ulit ang data, manong name yung bagta nakaraduar medisuna. Naipasak ti board ko, manong name yung katanong nagyak idin tinagtrabaho. Aday din talong bulan nagtrabaho ak manong nemi inibaga kaniyak ni Sally. Sweetheart, masiko ka. Manong nemi dya ka mo na makigtuta ko no saan. Tako natatatang kinananang. Nagtrabaho ak. Kadawan sa bali nga rabidek na di. Mangtulong kadakwada para kini ading kong alili nga sumarsaruno ngay sumatag college. Tayo graduar iti high school ni Lili manong name saan ngin sigida nga nag-college. Inura na pa nga graduara. Kanitantad ang trabaho, nag-enroll iti first year college iti kurso nga nursing. Kahit nangasawin manong name urayek nga graduar sa akong tusangwan ti agpamilya. Kasanong harot itan. Manong name, first year college pa laing ni Lili. Buntis beten ni Sally. Dinamag ko manong name kay ni Sally no anya ti plano na. Iya mamukan kada papaki ni mama. Mabuting ka kadi nga sumango kada kwada. Sana ka mabuting. Ano ko man kabuting ko. Nasandak man na kayat kas pagarikan. Awan ti problema.
Nasandak ang kayat. Ako mabalin ko. Saan ko ipahilipilit ni Bagik? Ano yung jacket mo sa wine, Marlon? Siyempre, di na nga tapanunutin. Nga dapo ko da ito tiyan mo. Nasandak ang kayat. Kasanun ti apo ko da. Kahit mo sawan mapilpilit to da mga makinimapa. Diyan mo. Nabindas mo na si kugang ka. Tam naman takdakal ti puwersata nga lumaban. Kontra katakwada. Di ba? Mawatan ka, Marlon. Angem. Apeng angem. Nagasaga nakakadingang mangikasar ka niya. Ikasar ka. Ngayon saan pala ka na gito? Tapay. Ada karik-karik na gana kanya. Nga once kang kasawatan. Siyempre, narigat ko ng matulungan to ti kapsat ko. Kaya trabaho akmat. Ano ko mati problema? Ngayon kaya't mo ka din nga kasarta nga saan ka nakasagana? Hanggang din napimbindas to mga gurnong tang sa tanong kasar? Sige. Ibagata rita ka dapat pakin ni mama. Sige. Itun ka nung umayak. Imbaga na manong name kadada pala tiyan sakmet nga mangimbaga kadatatang gininanang ti amin. Imbaga nga kadatatang gininanang manong name nga nakasikuga. Ano ya? At kunak man na akong pati dumubiyam. Itatangmat. Ang kubay lang namin nga naibaga ka na kayo. Nagbasbasak balak di. Adan. Bala ka nakapagturpusak mat. Rarugyak mo din ito nagtrabaho. Kasano nga rin din parang tulong mo ka rin. Kaabsat mo anak mag-asawa ka. Ang ore no hanggang ba nag-asawa? Kahit ito nga talaga tinaganak. Kareta nga babae. Nga saan mo nga kasar? Diyak pa amutang. Gabotang. Intong palabigat nga mapanag di balay da salit at no mamit ko lagi di parents na. Ano ito kasasada ito nga babae? Ada mabalinda. Komersyante. Businessman kan businesswoman. Nilagad na kang kuwana. Nila engan salit ti awan ti asawa na kadakwada nga kakapsat. Isungar ti bordak. So kadenden na dayta. Okay. Ano isog ta. Langa, mamunta ito ah. No, anya ti ko na, di naganak, kareta nga babae. Manong nemi napintas ti balayda, talaga nga, oresandang ibaga, ngam talaga nga damabalinda. Why? Ada pa nagamak ko, di manong nemi nga sobrek, ngam pinastraknak, ni Sally. Agur oray, di naganak kang kuhan iti salas, makita mo na ta, tingalangada manong name at damabalin na. Kanya mamuna kadagos manong name ni Sally kadakwada. Ita akit interviewan da kon. Naggraduar ka? When, sir? Masak nga accountant. Manot sweldom ti makabulan? Imbaga. Sa ako madlimbaga. Adakari ka nagdi parents ko nga. Tulungak nagdi kaapsat ko para ti panagbasa na. Siya katay nauna nga nagkanti obligasyon para kadagiti kaabsat mo. Ano ba sa pulan dagiti nakanakan ka? Pasari karpintero ni tatang ko, sir. Pasari magipasada at tricycle, sir. Ninanang met, kumpuro mati mabalil ng itulong. Marigrigat. Sangka sa pulan, sangka po yan. Uwan, sir. Ti pagkamyamanak at naisagad dati pa nagbasak, nga nagpagturpusak. Nga dati ka po na no apay akid dawan dati tulong mo, tapno agradwar mat dagiti kakapsat mo. Well, sir. Okay. Awan ti sabali ang desisyon no saan nga ti anak mi. Sally. Pa. Iba't patag mo, dito nga lalaki. Unay-unay pa. Ang nakasagana nga agsakripisyo iti sidong na. Uwan pa.
nga awagayam, ti anat plano yung kasar kayo, at nagasaga ng aramatem nga ikapang kasar mo, ti anak me, ti grande nga kasar, gagangay lang nga kasar, ti mabalin kong ijaya king kuha na tata, sir, ngayon na mabalin ako ma, saan kami palakas kasar, tano yung grande, ti kasapulan nyo, agurnong kami, kasunong ka na ti pa nagurnong mo, kat tultulungan mo dagiti kakabsat mong magbasa. Intod makaradwar dyan. Adject. Mano pa nga tawin? Talo pa nga tawin. Oh my God. Amom, Barok, Marlon, sanda ka nga papasulin. Ngayon dito anak bitakim basol. No apay nga sika, ti pinilit. No apay nga sika, iti nagpasikugan na. So nga na, nusang gabi nga agasawa ka, taplano yun, agurnong, kadalata ka na kayo. Mambalin ka din nga ron nga, dito kami agnahin. Ano? Tarantata ka. Tilalakit dumanon dito eh. Di kat kasla may pakita, nga na ito nga lalaki ka boyfriend mo, ket inayat na ka lang, gapot tamay kamang isuna, tikas ka na tayo. Sama takas na siya. Miso tibagbagat anak ko. Iso ako nakahangka pa papasulim. Dato tinatangkin ti ulo na. No apay nga saan nga pinada, di kamsat na. No apay nga nagayat, itikas ken ka, nga nakurapay. O sige, nalpasin ti saritaan. Mabawin mo nga rubuat, nagiti arawatem sali, tas sumurot kang kengkuana. Dadyadaan nga kutse na usarem pakuha di manong mo nagalusan na itad mi pa di suportayo ka na kami anak kahit mga suporta nga magbagam no adag kasapulan yung ti kwarta umay kayo kada kami kini mamang mo kit ikanda ka kasta dati ti kinahit mo bahala ka awanan ti bibiyang di kita naganda no nalpasin nga ti anak kat simuro ten ni ti lalaki nga dan abugod da nga pamilya. In case lang emergency, papa. Ay, sa balin to asaritaan dahil ano, anyaman ti emergency. Lagi ka rubuatan na kita rubuatan. Kat sumurot ka karayta nga lalaki. Tinulungak manong nemi ni Sally nga nagbungag itikargarit na nga nailugan iti kotse na. Tikotse nga naglugan na idi tanadadailan nga saan namat lang nga nailako manong nga pinapintas ni kompadre nga Gorio. Kalpasan na nasiputak ti pa nangarakop ni Sally kada iti nagadtang ken kuha na ngagsangsangit piman ni Sally. Dada kami nga nakalugan iti kotse manong nemi. Sally, mabali mo pala tagbabawi. Nga nang babawi ti kumayat. Kahit mo saon. Ngagbati dito balayo. Kanin di ba nang ipagarup mo kanya? Sa anak ka nagkasagana nga mangilaban ti panagayit ko king ka? Agyaman ang kasta. Yung nakasagana ka di nga ron nga agrikat iti sidom ko. Ano ko mga agrikat ti kahit mo saon? Abay no umayik di balayo, siyak tagluto? Sanmet ka diya ang agbalit saan nga napintas silad ko siyempre kasilad tanton nakasagana ka kati nga ganda iti katre papag ngawan kudson na gadabi nga di mo gatangan ti kudson o sige gatangan tanto nakasagana ka kati ka maturog iti may sa kwarto nga saan nga di aircon electric pan. Ora da electric pan na pudot lata. Hindi lokat mo yung tao. Nakasagana ka kadian talaga. Nakasagana, Marlon. Kas makita, arig na linaksintak na mapaki ni mama. Gabot na sumurtakin ka. Gabot ipatpatin ka. Kadi-kadikan ka. Agano sak.
aganusak iti sidong. Manong Nemi, hindi makasangpat kami dito bala mas dahaw natatan kininanang. Kastamat tayo nagdiluwa kapsat ko. Kayat mo asawan? Simurot kang ka. Salit na agad na. Nisali ano? Wantang. Arig na linang sidang anak. Pag ipakita nga talagang ipatpatag na ka. Gabuta manipod iti nanam ay nga panagbiag ket umay nga agrigat. Manipod iti nga ato ket bimbaba. Nagdin na ka mga rodakas ag-asawa kasarlaang manong namitikuran na. Pagpintasan na manong numapang kami ag trabaho, ag kalugan kami, idaw asnak dito opisina sa mapamit iti trabaho. Kabayatan pa lang manong nemi nga mabalin na tagtrabaho. Dito o nagtibalay manong nemi pasarem at tumulong. Kat kunakan ko ana, syudad. Kabailan dananan, kanili kapsat ko. Sudratan. No, masauda. Awan ti masauda. Awan polos ti sa wanda. So, diba, mga baga ang saan latan, di man pakarungkuran, iti tutulong mo. Dito latan sila dalusam. Papintasin ta. Kanta ti baro o kortina. Manong nemi nagsweldo ak, siyempre, publikasyon ko kada tatang kininanang sakto matlang mga separate matlang manong nemi iti urnong ko. Api da ito lang, anak. Kaya libre mat amay na kanin yun to eh. Nanang mat. Kaya kasapulak matagurnong para iti basak bayan minto kinisalin to nung agkasar kami. Sa may sa, aganak to isuna. Itid na matlang kang ati sweldo na. Api ko maitid na kanya. Kaya iso babae. Iso kasay. Tahera. At akadimit lang kunadang at yun. Account yun. Awan nang. Api nga di mo singasing data. Man yun. Tapno makunana. Diya akong pakibiyangan ti sweldo na. Marbaring nung isang tumalatag gasto sa amin. Into nung ipas ngayon natin anak mi. Sabi ko mga ron, agpaot dito yung klase ti relasyon nyo, anak. Aging ka, manong nemi nga nagbakasyon na ni Suna, maternity leave, manong nemi. Kaya balagip ko ito na minsan. Saan mo kadi kaya na sumarong kartayo kada papakin mamang mo? Tinawagan nga ron ni mama. Magak nga umapamanta sa diyay. Kunana kita, natan. Apa kung umay kayo? Kunana. Dida ka di mailiw kagkan. Tumutawag naman kung kumusta andak. Sudad. Ada ka dimad lang nasaga na gastusan ta para ti panagpasngay mo? Apa nga, siyak ti pagsalutsod amin na dayta. Saan ka di nga rumbeng nga siyak tagsalutsod keng ka? Being the padre di pamilya. Sa lusod ko, dandan ako nagpasngay. Di gastusan ta, Kaya trumbeng ko mga, dati kita yung nakasaganang na aramate. Kat next month, kabulanak to. Pasensyakan. Wen, amok, ti sweldo, itid mo ka dagit naganak kang ka. Kat iti sweldo, so at gastusan ta, para di panaganak ko. Iso at gastusan ta para iti kasapulan, tiubing. Sabi ko mata, agananos ka. Agananos ak nga rin. Kaya nagpaiso manong nemi ni Sally, tinakaam mo, aga po iti sweldo na manong nemi, dagay tinaigatang gara kini kasapulan, aging kang impasnganan manong nemi, ti may sa nga babae nga anak ni so dito manong nemi ni Dayan. Pintas ti anak ni Manong. Kat ninanang Manong nemi ti katulungan ni Sally para iti panagdalagan na,
para kaasikaso iti maladaga, taninanang nakaragragsak manong naming asut mangdigos, mangdigos kini Dayan. Kahit kumamit nga surusuruan ni Sally manong naming asut mangdigos, saan natan si kalatananang ko na. Kung madigos na ni Sally manong nami, nakabangbang London ti anak mi, ngayawat na kini Sally. Ito yung anak mo anak. Apo ko mi. Ganang, naganahanos kayo? Oh, no problem. Maragsakan kami kidyata. Dito iti ayan mo. Idin to ta, isida ikamang ka dito. Kaduan na kami nga babae nga aganak kat adada mismo ti sidong ti inada. Apay, saan ka din interesado ni Abalayan nga iso kumamit ti mga sikaso iti apo ko na. Apo ko mi. Kinitanak ba nung name ni Sally? Huwag nga peso. Di mo katikayat nga agkukuyik tayo nga mapanid siya balayon tapos na makita mo dagiti parents mo. Ti apo ko na. Saan ka nung interesado? Dikit kahit nga sawan nga pati di apo ko da kasla rin laksidan. Ada ka naman apo ko da kadagiti kakapsat ko. No apo ko't masapul da. Nakadidilaw nga lilaksid da kasang kadi. Kang kanayon nakakataw-tawagan ni mama. Ano ibagbagana? Ada ka rin pala tiyansak. Nga isudat pilyak imbes nga sika. Apo na matanda Abalayan. Sally, sabi ko matagtalinad kanto ti sidong ko. Ti sidong mi. Agananos ka? Anang kumakit mga remedyo ta nga madaan dati balay nga bukod nga napinpinas nga balay nga pagyanan. Nangarti mabaling ko. No mga bakak at iluto. Agtatayak ti luto barbaring mga bakak kunak. Ang di pa umangot ti numero. Manong name talo nga bulan apa mga nagpasngay kalbasa nga nagpasngay ti as ti live-in partner ko uno ni Sally. Idi agsublin ti bisina. Kat ninanang manong name ti maringguran siyempre mga sikaso kini Dayan. Tuloy ko matinagtrabaho ang anong sweldo kati obligasyon ko na nanang, gintatang, para ka di kakabsat ko. Ineman nga bulan, ni Dayan, manon na ini. Kaya dito may isang aldaw, nga sumangpetak, dito balay, nga saan kam nga nagkuyog. Kaya ni Sally, tako na, ag-commute to kanulatan, gabata sa pain na tagawid. Ito dumtengak dito balay, manunemi sa pulek ti anak ko, sa pulek ti asawa, ngayon tatno ibagada kanya. E pa nga sa pulek, may dakit nagpakatakanumot kang ka ni Sally. Ay, kaso sa hunang, nasapa nga nagawid, ni Sally, kat tinulungan at patulungan ng irubwat, kadigitigam gamit dang agina, nga nangilugan iti kotsena. Eh, damagin mo yung kinapin nga sa jacket. Amom ka nun na itan. Nagtulagan nyo. Nga pa man nga, makasangpad ka dito, sumarunukan tumatin, hindi balay da. Awan nagtulagan niya kastananam. Eh, apay nga nga. Manong namin hack ti cellphone ko, dahil ko nga dagos ti number ni Sally. Anatenden manong. Naman ulit, kas tigas siyang makontak. Nanang, api nga yung pinalubusan nyo. Ay, pinalubusan ka nagsayat ba't pa nang ibagana nga nagtulagan nyo kano? Mailiw ka nun dikiti parents na nga makakita niti apo ko na. Kadata ka nun tinabayag ng inururay. Nga umanugot dan, nga sadya kayo kanong agyan. Kanya? Iti balayda? Iti dakkel ka na pinasa balayda.
Tako na ni Sally nga mismo nga na umakanon ti kasto nga sasaad. Sapsapulan na kanon tinakirwaman na. Kat maapagtaran kanon ni Dayan. Kasapulan kanon ni Dayan nga napinas na pagyanan na sa nga kastoy. So nga nagtulagan nyo ano. No, gapot o manugod ang nagiti parents na nga naed kayong sadyay. So nga sadyay. Awon nagtutulagan mo nga kasta. Sana. Mabalim mi anak ko. Namati kami kang kuana. Saan na ka mo tinawagan, no, pudno, no, saan? Tapno, kahit ore man, mamo, minupod no, saan? At ang takarabing nga mingarot nga mangigawit kang kuhanak at kastaona, iti panagregat na nga, alalisto na nga ng sagana, dakit ikargaret, dakit pimanaw, dan nga gina. Dak matawagan. Di, samong matawagan di. At ang di man nga oras din na palabas, at 2 oras ita na. Inaksa niya itamit lahat. Yung mga dagas manong namin, ranapin nga awan, masadak nga, lugan ko, nga turong sadyay. Hada nagdi tayo si Kyle, at damat lata nagyan na. Nagtungpalan naman nung namin, alas 8 tirabi, dak pinakalugan. Ay, hapay, nagka-pinakalugan. Mabisinak pa kiti. Di, manganga pa ilaing. Di, pabigat mong tulaing ngayon. Ton bigat. Gito na. Di, nadangawan lugam mo itan. O, pa'y lugam mo itan. Ata pala di init. Itakit di tarabin. Awan na, dadangawan lugam mo. Saan ka nakaturo ka rin di nga rabi manong nemi naman i-dial ko ti numero ti asawa ko nun ni Sally manong nemi awan saan na awan. Unattended. Why? Nagkapeak ba nung naimi kalpasan na rimuara ko na dandagos nga naalak nga lugan ko kabutar ko sa nga oras kada lugan. Manong naimi 30 minutos nga tinahay tricycle manipuli di lugar mi kang gati lugar da Sally. Ini na makadanon ako manong naimi. Nagdoorbell ang adakos. At damay sa nga babae manong naming nga rimuaro, iti balay nga mas iti gate. Sino ka tareto? Damo ka makita. Abay ka di, sino masapol mo? Ni ko masali? Sali? Tay burdak da Mr. and Mrs. Katsulak? Uwen mo yun. Ni Sally? Uwen. Akit di may amuayat tayo na, ano? Di mo. Balay da na ito. Balay da idi Nga duwalawas itahan, nga balay mi. Kabutin lako da. Inlako da? Uwen. Da kami naging balay. Inlako da ta. Nalugi man tayo na tinegosyo na dito. So, nabanday sa bali nga lugat. Nababaling no. Diyay nga balbaliwan da nga. Iput up tinegosyo da. Di damag ko akit. Kadwada da diyay. Diyan ka mo ta. Sa damat nga dagos nga inala. Diyan anak da. Unang diyan burdek da. At dapat ni Sally di kalman. Nga may muna nga naghawid di malam. Lalakit ta. Apay, asino ka kinisali? Asawa ko nang saan kami pa nga nagkasar? At anak ko ginkuha na. Alala kita, awan bibiyang kulitan, mister. Basta, saan dang nga balay dito nyo tiket balay min. Mabaling ka din nga, kan kat ni, panawang kan. Tinulikodan naglatan manong namin di babae. Dahil kumanin tinamber manong namin ni Sally nga kas ding awanin. Manong nemi kaya't nangasawan nga nakapagdesisyonin ni Sally. Nauman. Nauman kat nauman adadan nga kinay kayat nan iti pagayatan iti parents na. Ti makadakas inala na siyempre ti anak mi. Ang abali ko man, awanin ni Sona basta imbatin na ko man Dayan. Nga mape ko ibatin na kat iso ti inana. Awanin man nemi.
Nagsasalsudak no sa dinno ti posible nga ayanda. Ewan ti makaibaga manon nemi. Jakmat amuno sa dinno ayan di kiti kakabsat na. Kung saan nga da nga dito iti ayan di kiti addaanan ti asawa nga kakabsat na. Nabanak pa yan mismo manong nemi iti nangopisinaan na. Kinita da manong nemi ti record na. Aw mati sa baling may bagada ng address na di kat dating address na. Awan, katawan latan manong. Napektaran pa yan ti pa nagtrabaho manong nemi. Ba nagabagbagaan datatang kaninanang. Anak, kalpasangan na po ka mo da kiti akina. Saan mo kung mga ipalubos nga pati pag trabaho makit mapukaw mo? Apegas ti tinagbalin ti ayat ko. Diba nagayit ko kinisali na nang saan nga ta kayo tinaikari? Dahita ti ababa nga panao. Nga mangyang baba. Dahita istoryam anak. Saan nga ta kayo tinaikari kinisaling agpaot. Apagbiit lang. Kabutada da, nga kinaykayak ni Sally, dagi naganak kang kuha ng imitisika. Nagan-anos man ididamo, ngayon kabuta sa anin nga makaanos, alakit kalindagan naman Iti agsubli ka dagi naganak kang kuha na nga makaipaay, tinamnamaan na nga pakaragsakan na, kan pagsayatan ti anak yu. Anak, di mo ko maitulok nga madadail ka. Gapo lang timay sa babae. Duwada nga babae na nangalawad. Duwada. Saan mo ko mga baybayan ti trabaho. Tapos saan mo nga baybayan ti obligasyon mo. Karigiri kakabsat mo. Pasensya ka na anak. No inikan na ka man ti obligasyon. Para kada kwada. Ngayon para kada kami anak na ita. Tanong saan na kami nga tulungan. Baka saan nga maituloy ti panagraduar. Hang makapaggraduar ni Lily. Ang abarit ano at danton trabaho ni Lily kalpasan ti may sapay katuan anak. Bukod mundo di amin. Nito metel Lily ti makamo at bulong para kini Junior. Sige nanang. Ibas din ko tagtrabaho. Nonas ka nang double job ak kataramidak. Tapno do, timorno ko. Manong nemi inpaa, Diyos kunti amin. Nga sapay kumata adda iti nasera ka sa saad di kiti agina. Indawdawal ko kinay apo Diyos manong nemi nga dumteng to ti panawen amakitak. Nga makitak tumanen di kiti agina. Impas na ko nagtrabaho, nadanak pa iti sideline, manong nemitro online. When malaksid iti tultulong ko, kadatatang gininanang, adapay diya. Maornong ko, manong nemi, panagkalan. Iti nagraduaran, manong nemi, ni Lily, nairawar na ti board na, nakastrek nga dagos, manong nemi, ti government hospital. So ako na the parents ko. Anak, handa ka nga pagkidkidawan. Tayong ganimit ni Lily, ngay sumatan na ito sumublat para kini Junior. Alakat naraksak kam tula una yun no, naggraduar kay aminan, kaya danton na pintas, nga bangunan yung pamilya. Kaya minang ulip-lipata na, dati balay tayo. Palagdain nyo dati balay tayo. No, natalgad kam tumat ang panawan nyo. Apay kung mapanahon ta kayo nang nagbati ka dahil ito rin Junior. Tapos burudok. So mga sikaso ka na kayo. Ninton Junior, ti makamo nga magpatakil, magpapintas, ti family house tayo. Anong nemi idisangkon ikandananang awan mo ti makbaksay ti sweldo kadapay dito online business ko manong nemi. Aradang nga dimakil ti online business ko manong nemi. Iri katagurdera kadagitay brad nyo nga arwaten ti lalaki kas kanyak nga siyaktag baling nga modelo. As tama tayong kadagitay arwaten ti babae. Tagorder da manong nemi nga pangko i-deliver.
Nadanak man tinitibukod, nga lugan manong. Ora na second hand lang ang adamat ni Koryo nga gayam ko. Partner, second hand ang peso deta kung kanamlan ng pranyo, kapos na sakti mga sikaso. Yan, nagugwapo ka itan. Bumakbak nang ka. Pag ko naman bumakbak na ano ka, napitas sa online business mo, ore saan kanto ng mga opisina. O ng mga opisina ka nata, sa adapastek ti negosyo. Bakit talagang may sakan tumatan nga businessman? Kapag hindi ka mangala ti pwesto mo kaligiti mall. Nga-imbes ko mga sa mula i-delivery no kasta nga order, nabimbitas no umangkat ka ti ado. Ado nga lakom, ado dumatimaganan siya. Umangkat ka ti ado, sa mo i-display, mahangala ka kaligiti tunggal mo, kit ado pwesto mo. Di ba yan? Anong artikapil ko nga tayo dangan di pwesto? Marlon Sawyer. Uri saan ngisot level lagi ti tagilakom nga Marlon Sawyer. Nagpinas, di ba? Una soktan level na nukuan. Una inayon mo. Agparamid ka na giti tiketa sa mo inayon. Marlon Sawyer. Pare Goryo, talagang adaktal ti may tultulong mo kanya. Mekaniko ka nga si kamot ang taking ko ka titalya iti adungan da pwesto si kada tayo nalimod silent millionaire. Haan padre dito pusok iti milyonaryo apay siyempre adu da kiti agay ayat kanyak di iti para burak mo ti milyonaryo nga klase ti panagayat. Si kada tayo silent millionaire silent pa nga playboy. Kinanak manong nemi kadbiyang mitagkin kinatawang nga apir. Nagasgasat kang siya kuryo. Siya akauntanta, mga opisina. Siya nakagrasgrasa ti imam. Ang nagugwapo ka noong awang grasa ti imam. Ato kwartang mim siya. Nagasgasat ka. Tas ang mga problema na kiti babae. Tadan pamilyam. Sa ato pa'y babae. Ngim siya ngay. Taabay. Nagayamang katasan ka nga nagkasar kinisali. Awan ti problemang mangala at kasukat na sa mo ikasar. Awan ti kasukat ni Sali ti biyak ko. Dahil ti madimot kang ka Marlon. Pinanawan na kan. Binaybayan na kan. Adadang impatignan at kayat nagit parents na. Who knows? Baka ada pamilya na itan. Ada asawa na itan. At abayin sa baling anak na. Sa dinungat itantayan na. Mati iti online, wanong social media, manong nami sapsapulik ni Sally. Ngam naatap kanyang tigasat, tasaan ko awang pulos pakakitaat. No, ayan na itan, no anya itan ti kasasahad ni Sally. Social media man pagkita, kadado mo pa. Tinongpal ko manong name iti advice ti gayem ko mekaniko nga silent millionaire. Nagangkatak manong name iti adu nga tagilako kat nakaalak iti pwesto kada iti talo nga mall dito ya syudad. Adamat tanda iti empleyadok manong name o na sales lady. Napipindas na iti inalak nga sales lady may bagay unay manong name iti business. Uwan, tay suda at agbaling ng modela kada iti women's wear, kastamat kada iti lalaki, gugwapo mat manong nemi di iti inalak, sales boy. Ako mapupuutan manong nemi, no dumteng iti post duda manong nemi di iti pagtlakwan na. Ugang katak tumanin manong talaga kang mabili. Kung nandanang kinitatang kanya, anak, imun unang nag-asawa ni Lily. Sumarunon ni Junior. Ni Junior na papintas na dito balay tayo. Katsi ka. Intun ka ano mga ipatakder ka matibukod mo nga balay, nga saan lang na kutsam ti agsukat-sukat. Intun ka ano nga
balbaliw nga mangyam amuka ti babae. Anak, sa mga problema ti babae, gabot muda, nga baknang kan. Saan nakabaknang nan? At kapag kung mga saan? Nagpinastik na negosyo? At na negosyo lang agsusuldo ka pa gabot idultuloy mo ti nagtrabaho. Ngayon bas ko mga adda kay di pwestong agbaling nga manager, mangipas adda pa na sa baling nga mang-manage, siya ti mang-manage overall. Gagangin lang adda pwesto ang isutihead. Ngayon bas ko mga saan kan nga mga opisina ta asikasum na tan negosyo. Di ka di marigatan? Saan ang marigatan nang? Ay, habo. Kinang tibiyag tayo anak. Sangka sa pulan, sangka po yan, idi. Kinakadakdakal ti pagyaman, nagyamyaman, kinanagsakbi. Kinitatang nyo. Kastawan iti, mga buslungin ka nagyamyaman, kinabot Diyos. Da kayo nga kakapsat kat ni. Nagbalin kayo amin. Laksid ken ka, Kapag ko malaksid ka niya, napimpinas ti biyag ko, kaya hindi kakapsat ko. Kumpledo da si kakit kurang. Awan asawam. Anak, at data yun iti nga to. Kalpasan nga data iditi mo ba? Saan nga trabaho ni tatang mo? Pensyonado. Kasta akman. Taore saan kayo nga dawatan kat voluntaryo kami latang nga mang 24 kada kami. Ibang bangkumi Ito no kasadong laag ta, balin kam tumot nga bedridden na agad ta. Ang kay tumadalagan ta, kabailan tayo tumot na soldoan, balin nga caregiver para kada kami itanang nyo. Naging ka manong nemi nga natagtaga-inap ko ni Sally. Kastoy lang at tati pangmuspusan, babaeng kiniabot Diyos. At ka nung manong nemi ti may sa nga lugar, nga saan nga naurnos ti banagyan na kinibalbalay squatter area imposible kabaligtad ti amin ada siguro iti ayan na iti balbalay na iti milyonaryo kada milyonaryo yung pinadas ko tinapan iti ita nga syudad manong nemi wine. Saan nga kaputa kayat ko tibang iput up iti negosyok sa jay. Ngantap ni kasta barbaring kunak nito toy nga sa pula. Napanak kada iti lugar manong naming nga ayan di kiti makunkun na hamot nga squatter area. Cebu City manong naming amon dito akit dakkel nga syudad nga ado di kitay iti igid ti baybay nga mismo manong. Ti Pierre. Manong nemi kinam kadlaeng takunadan nga instinct. Puno no talaga nga ikadeng ni Apo Diyos nga mapasamak at mapasamak. Kasla na sulat dagiti dua bukal ti matak manong nemi iri makitak ti maysa nga babae nga nakabitbit. Iti dua nga timba nga naglaon iti ikan. Salawan na niyaman naman nun ni minsardin ko ti kotse saktim saag ket kinamakam ko na ita nga babae. Saan nga gabutat gumatang ngam gabutak ada pa nagkakaingas da kini Sally. Sally? Nagsardeng sana hindi sumanong nemi ti duwa nga timba naglaon ti ikan sa timmalyaw. Sally? Si ka ni Sally? Marlon, hindi paganan tinagan ko nga Marlon ba nung name masigurado ko nga iso kinarakop. Sally, abaigan nga sinapsapol. Abay kasta tila nga mo. Anyan tinapasama. Ano tinapasama? Nagtultuloy ti pa nakalugi na papagin ni mama iti negosyo. Demanon kam dito sa buo. Ngam kaskas di nga awan, tigasat na.
Abi nga saan ka nga nagsubli? Abi nga saan... Abi nga pinukaw mo ti komunikasyon ta. Dinadaan ko ti SIM card ko. Diyan man matandaan ti number mo. Abi nga saan ka nagparang ti social media? Tano, ada ka mapakakita akno sa dinatayan mo. Ano ito balayo? Kamusta ni Dayan, ti anak ta? Manong Nemi, tinulungan ka ng bitbit iti timba. Nagandi ka. Kalpasan na. Tulungan na nga mga sursur nga mangilako ka rito. Saan naskan pa eh? Edan man ti sa bali. Anuman day ta. Ano dupay nga amang titid ko king ka. Sige, batik nga rotin ka ni Nana Marta. Naman kami ti may isa nga barong-barong na kamalay. Adarimwar nga. Isukadid na ito ni Dayan? Dayan? Opo. Dayan, sakti po nung amam. Imarako pa agalanganin manong Nemi ti ubing bumalasitangan manong. Mama, anak, siya ang tunay mong ama. Rumorti talo manong Nemi ubing nga, narukon-rukon. Harig namang rutay-rutay. Kahit mong asawan, anak mo pwede kita. Uwin. Sa dinuar din ti asawam. Natayin, talon nga tawan tinapalabas. Dagiti parents mo. Natay damaten. Dagiti kapsat mo. Awan tinaiturong na kanya. Kapag saan ka nagsublikan nga. Awanin tiro pakistarang kukin ka. Panawan yun dati kong lugar. Irubat yun na kita arawatin nyo. Ore awarin, ore saan yung irubat na kita arawatin nyo. Guwatang dito ka barbaro. Para ka na kay amin. Api ka saan ka makakuti? Kaya't nakadipay. Nagasagana ka kadingag. Nang talagang titalo nga, anak, nga saan moment nga putot. Kahit ko kumamat, ilitig sublikan ka, ngam ulitig. Awanin tirupak nga agsubli. Ti amok, kadada ng sawam. Pacheck, pinatiklat na nga talaga nga, insukan na ko niti sa bali. Isa nga, saan ka ngayon sukatis sa bali? Saan ka napukawan tinamnama? Minamuo yung nakasagana kang umawat pa ilahing tikas kanya, kas ka na kami marlon. Lipatan na kun. Haga mabalin. Kaya ipilit mo, kabilitan mo nga alak, ti anak ko. Nadarata ka. Nasumurot kang kanid Dayan. Taorin din na kaya't. Lawlawag ti panunod na. Dayan, anak. Nay. Siya ang tunay mong ama. May ama na siya. Siya ang magbibigay na sa'yo ng magandang kinabukasan. Matupad na iyong pangarap. Makaalis ka na dito. Ngayon na, sumama ka sa kanya. Paano na kay Nay? At sa mga kapitat ko, ayoko, Nay. Dito ako. Tutulungan kita. Pero, wala kang magandang kinabukasan dito, anak. Ayoko. Dito ako.
Ngayon sumurot kayo. Sasama ka, anak? Kung kasama natin yung nanay mo at mga kapatid mo. Oo. Nangig mo. Katawan na ka nagiti tao. Saan nga nagiti tao? Nanyaman ti bagada, tinaskin, napapasubli ka, agraman kinidayan. Kaya sino man nagiti patag ka nagtaudam, ipatag ko ida. Orisan ko nga kapinano nagiti talong anak mo, di sa bari nga lalaki. Mawatam. Pangusarak ko mga rod, timbag, iti blessing sige pay na po Diyos kanyak. No saan nga da kayo? Marlon, nakasinsinaw kang gagayan. Manong Nemi manipod iti Cebu, ito'y Metro Manila. Nagsubli kami Manong Nemi dito'y lugar nga nagkapuan. Insangbat ko Manong Nemi, dagiti aggaina dito'y family house mi. Nasaan na nakas idi nga balay tinakurapay na dagat napintasan. Nang nagsublin ni Sally. Kaya apo ko yun, ni Dayan. Ay, nato yun, ni Dayan. Oh, Dayan. Iti umunang apo ko, be. Kaya nagiting apo ko yun pa yung anak ni Sally. Iti sa bali nga lalaki. Nang kinagapuman sa bali nga lalaki. Tinaskan katadtadan. Dito'y kami. Kabayatan nga may patakder, tibukod mi nga balay. Kahit kalpasan to na may patakder, tibukod mi nga balay. Isuntun pa nagkalay sa amin, kinisali. Kaya dyan nga roda, amada kiti anak na, balo ni Suna. Kaya anak ko, halagad maragsakan kami, mat. Napat ganan na po Diyos ti amin, nga napasublimon ti asawam, iti anak mo, kananda pa yun na yun nga talo. Welcome back, iti pamilya mi Sally anak. Ay kamanak ka na kayo nanang. Ay kamanak, ni Apo Diyos ti rumbi nga pagyamanan tayo. Kaya noon naman din bagak Manong Nemi kat isut na pasamak. Nakaipatagder kami, iti panakalan nga balay, nga umanay, kan sobrapay para kada kami. E rin to, Manong Nemi, tani Sally. Kadison, itiya nananayan nga man-manage. Kalag itiya, upat nga sa nga Manong Nemi ti negosyong Marlon Suera. Ni Dayan, Manong Nemi, idagdama adda nitiya college. Dagiti talo nga kakabsat na Manong Nemi. At datamatin dagiti duwa ti higher grade, elementary ti mais. Idinto taninanang Manong. Awiran na dato'y 1-3 maikalima nga anak ni Sally. Tanapututak pa minsan Manong. When, duwa, apod nung anak putot ko ken ko na, ken talo nga isa sa syuman ko. Ngayon nakasanod pa nang ipatid ko karay dipod nung anak ko. Kastamat ti panang ipatid ko karay syuman ko Manong. Awan ti tadadumak kadakwada. Kaya't nangasawen, 5 dagiti anak mi ken ni Sally. Dito nga rin ti pagkasarita ak Manong Nemi kadagyaman ak launa iti anos mo nga nagibasa. At sabi ko dadamat na ibatik nga adal, liwliwaken pagsarmingan ti biyag. Kadigil pahadag kanim nga nagbuya. More power to your program, Manong, and God bless. Toy nga dagyaman nga pagayam mo, Marlon.